Let's start our tutorial. Ito yung kung paano mag-save ng ating Myday na gagamit tayo ng isang app na ating i-install para ma-save yung Myday natin na ginawa na pwede natin yung i-post din sa ating Facebook. Punta tayo sa ating Play Store. Search natin Save Story for Facebook. Save. Ayan, ito pong nasa una. Pindutin lang natin itong install. Ayan, antayin nating matapos itong mag-install. Then, ituturo ko sa inyo kung paano gawin yung pag-save ng Myday sa Facebook. Ayan, okay na po. Pwede na natin siyang i-open. Ayan, kailangan natin mag-login sa ating Facebook. Ayan, after natin mag-login sa ating Facebook, pindutin natin tong nasa taas. Yan, ito yung mga Myday ng friend mo sa Facebook, Myday mo, yan. At kanina nag-Myday ako, ito yung ating e-example. Etong nasa una, pindutin ko to. After nyan, pindutin natin itong nasa baba para ma-download natin itong aking Myday. Ayan, nagda-download na po siya. Wait lang natin yung ating dina-download. Magsa-save na yan sa ating gallery at pwede nating i-post na sa ating Facebook. Download, check na natin sa ating gallery kung nandoon na yung ating nag-download. Ayan, eto na ating i-play. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ. Pwede na natin siyang i-post sa ating Facebook. Try kong i-post. Punta tayo sa Facebook. Yan. Aking Myday. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ. Ayan, ganyan lang po kasimple guys. Salamat sa panonood.